Pipian, and Pican. So, palakpakan naman po natin yung mga barangay. Pagka-trigger ko talaga kanina, para kung anong nangyayari dito? Mga ganun mga shots. Parang sa teleserye. So, kaya pinatawag ko silang lahat. So, sorry po sa mga kapitan na narinig ang aking boses na pangit. Kasi I'm sure kanina parang tumaas yata yung boses ko narinig doon sa huling part. Ano? So, that's part of it ng ating manager ng KC as part of it na make sure natin na every activity ay nandito yung ating mga participants. Anyway, mga activity na ito ay plan for the participants and not for the kanak. So kanina sabi ko, kung hindi natin ito matutuloy ngayon, papauwiin ko na ang anditong mga participants. Kasi sabi ko, sayang naman ng ating oras na binibigay nila sa atin. So sana po sa mga wala dito, ang ibang may mga narinig ako ng mga reasons na naintindihan ko, and yung iba naman ay hindi ko naintindihan. So thank you po, and patawad doon sa mga ibang participants na ngayon lang daw. So bear with us, and sa susunod, gagawa natin ng interventions kung paano mas mapapadali yung communications between the ACT, MCT, and the barangays. And also, thank you dito sa ating mga bagong mga halal na punong barangays for extending time and hours na nandito na kayo kahit hindi pa talaga formal na para mas makilala na natin. Anyway, after nito ay isang activity, organizational development and management training. Napaka-halaga nito, especially na ang mga ibang mga activity natin or sub-projects natin ngayon ay under WASH-related infrastructure. So pag-uusapan natin dito kung paano ba natin mamamantinel, masusustain, anong mga reportorial documents or requirements ang hinihingi ka natin bago i-turn over or bago natin makuha yung sub-project na hinihingi natin. With that, ano nga ba yung objeto ng ating pag-uusap ngayon? So hindi ko na ipapaliwanag si Seiya kasi ilang araw na tayo magkakasama. So alam na natin kung anong ibig sabihin ng community empowerment activity cycle. So ito yung sinusundan na nikalangin na activity para po mapadalagan ang programa. So ano nga ba yung dahilan kung bakit tayo nandito? Sabi, syempre para ma-enhance yung ating mga competencies doon sa pag-perform ng ating mga roles and functions as the program stakeholders. So, sino yung dapat na nandito? Si Punong Barangay and the Operations and Maintenance Group or Association na itinalaga natin. Kasi prior sa paggawa ng proposal, nagpagawa na ako or nagpahanap na ako ng mga operations and maintenance na lalagakan natin ang ating mga sub-project. Anyway, ang ating mga sub-project ngayon ay nakabackslide naman sa dalawa category. So, ano yung dalawang category natin ngayon? Ang una, ECCD or the Early Childhood Care Development categories. And yung pangalawa is WASH or the Water and Sanitation and Hygiene sub-projects. So, yung mga yun, embedded na dapat yung magiging grupo natin. So, sa Early Childhood Care and Development, ang i-improve natin, i-rehabilitate natin is yung mga child development center. So, therefore, sino yung dapat na magmamatinag ng projects? Sino dapat? Si Parent and Teacher Association. So, kasama natin dapat sa PTA. Sino? Si Child Development Worker or si CDW. So, dapat nandito si CDW at kahit dalawang member na PTA. So, pinaka-importante na nandito ay si CDW kasi yung PTA natin ay nagpapalit-palit tayo yearly. Di ba nagpapalit kayo? While si Water and Hygiene Sanitation and or si WASH, ang dapat na nandito maski sila
PTA. part ng Naman member sa ano ICTs sa na building beneficiary sa na pictures mo mga sa building baga. Sel. level 2 Project na na. Sa Baker Arugian. system or Kaso bako man. So, Ano ay, sa to? Kita Uwas man sa to. ito naman ang ating mga punong barangay. Say for example, magkaroon tayo ng reorganizations ng mga ONL group or associations. So, ano ba yung mga i-discuss? So, meron tayong series of activities and workshop na ibibigay sa inyo ng ating mga co-ACTs. So, andyan si Ryan, si Sir Ryan, si Sir Christian, si Sir Junel, ang ating mga MFAs para magbigay sa inyo ng aral tungkol dito sa ating object. So, at the end of this activity, malalaman natin kung ano ba yung mga dapat na strategy or means para ma-sustain ang isang completed project. Kung building na yan, ano ba yung kailangan natin tandaan para hindi agad siya maluma? Ano ba yung kailangan natin tandaan para mas magamit siya na mas matagal? Kung linear, projects man yan, ano ba yung dapat na meron sa barangay para hindi siya agad masira? Next, be familiarized with the operations and maintenance components, particularly along organizational development and management aspects. Sa operation and maintenance, madali na malaman yung mga components na dapat ma-maintain sa physical na sub-projects, di ba? Mas madali. Kasi pag building, alam natin na dapat nagpapalit tayo ng mga doorknob, di ba? Pag nasira, dapat nagpapalit tayo annually or after 2 years ng pintura, di ba? Lalo na sa mga bubog, mas madali natin siyang malaman. Pero what about doon sa tinatawag natin ng organizational development and management aspect? So, sino ba ito? Si punong barangay lang ba yan? Or the LGU itself? Or ito na mismo si grupo or si association na pinuput up natin para tumulong? Yes po, si organization. So at the end of this activity, malalaman natin sa module 2. Next is a formulate a comprehensive operation and maintenance program. Sa pag-formulate, makikita natin na magkakaroon tayo dito ng template mismo. So sa mga water, sa mga wash-related infrastructure, after kasi ng activity na to, isa na yon sa magiging requirements ninyo sa request for fund release. Kasi hinahanap na siya sa atin. So makinig po kayo, especially tomorrow, itong operation and maintenance program template i-discuss para pagbaba natin sa barangay, especially sa mga bagong kapitan na umupo na, makapag-session na tayo kung paano natin siya i-materialize and i-legalize. Pag sinabi natin na i-legalize, hindi lang basta sa papel na pipirmahan natin, kundi isasagawa natin siya talaga all throughout the implementation and after that in Next, learn the steps and requirements in applying for registration and accreditation. So, para sa mga PTA, hindi na ito magiging applicable since hindi naman, buwan naman kayo or taon-taon naman kayo nagpapalit. Pero sa mga wash-related projects, kailangan ito. Especially kung yung association or organizations na napili natin ito or nag-lobby sa atin ay hindi pa accredited. So, titignan natin ano ba yung mga kailangan natin isagaw para ma-accredit siya. Especially doon sa barangays na magkakaroon ng tariff system or magbabayad. Ano po? So, ito yung ating objectives ng activity. So, dalawang slides lang pala yan. Kung wala namang tanong, ibabalik ko na sa ating facilitators ang microphone. Sir? So, thank you, Madam AC. Umiinat na yung palakpa. So, let's proceed to the introduction of ONL. Webiko sa rupo sa aktibo. Mabuod, delikado sa trabaho, and then sa rupo sa puyang mga mentor. May we call on CAM or the Mr. Junel. So, they are na
sir kung Mr. or Miss, no? So, Munyan is, ano, wait lang po ha. Mas dikit din sa bago. Wait lang po, mga madam and sir. Ang yan pala. Kaya po, lang siya. Ang time frame niya dati. Ang ano yan? Sa bago pa din pala nakaan sa bago. Ayaw mo yan yung taho. Kami lang. Hindi. Pero kung nabuon niya sa bago, tapos na yan. Tira kami Balik hindi. ko na hapon. Siguro tulo kaming kapitan. Tapos siguro mga 5 na ino. Sa mga labas din para ano. Mayo. Siguro walo lang kami. Sundo. Kapag niya is na. Kaya man ako. Tama ayaw ko yan. Para po. Nag-arali yan. Pakuro Tapos pagbalik, talunguntuan na. Yun ang program. Kaya po, din pala. Si pang alas 10 na po. Si pang alas 10 dapat. Kaya pala niyan, anong iyan. Nagsubok ng ano yan. Ano Dapat po? nga ni. Dapat nga ni. Dapdi lang. May ano may program. Dapdi lang yan, Jane. Dapdi lang ko ta. Madali man lang tulungan. Full day sa program. Full day sa program. Pag ano, madali Yung lang. kaya man ito. Kasi di man nakakapuli. Tama. Tapos dire-dire. Tapos na yan. Pagkatapos kayo, ma-lunch break. Yun daw na yun. Otro yan. O tapos aga. Yung maaga. 8 to 5. Tapos mapuno naman siya ako. Hindi ko mapit ako dyan sa kuya. Sa accounting kung madadago sa aga ang turnover. Yan, so good afternoon po ulit sa Tuyang Gabos. Good afternoon. Yan, gusto ko active iyo. So dahil active kita Gabos, magkakaiba tulos mo na kita kay workshop. Sa logistics po, pwede pong patao kada table kitik sa rarong ano lang, bond paper. Ma-workshop tuloy. Nagkakaiba po kita kay graded presentation. Kaya po, madali lang po kaya sa tuyang topic, kaya araw na po nito yan. Dito pa nga ni Aram na. Kaya na-lecture pa lang. Kaya ano niya lang po. Makinig si ano na itong dati na ano sa kalahi. Pero minamalang na gamitin. Ayan. And tapos, taon-taon po, kapag nasulatan na, kukuhaan ko man po siya yun, nilaray. So, dapat iba po iyan na simbag. So, hindi po ang sa tuyang workshop. So, thank you. And, kung ano po so nasa table nito, kung anong barangay po iyan, ito din po ang ilaan po nito sa taas ng papel. Tigsarado lang po ba bawat table, or tigduruwa? Tigsaro, may duwa. So may duwa po, isulat na lang din po sa duwang barangay. So hindi po ang sisimbagan pa. Inon is, what is your understanding of the purpose of operation and maintenance? O, pasurat dyan, number 1. Yan, number 1. Ay, may saro pa na po, Sir, Nico, na walang papel. Yan. Number 1 po is, what is your understanding of the purpose of operation and maintenance? Second is, what is the difference between operation and maintenance? Ano naman na po ang pagkakaiba ng operation and maintenance? What is the difference? And pangtulo, what is the purpose of operation and maintenance? Same lang pala siya kung nasa ilo. So, duwa lang. Ay, what is your understanding? Tapos last one is, what is the purpose of operation and maintenance? Group. Yan.
Pwedeng Tagalog po, pwedeng Tagalog. Siguro mga ano po no, 5 minutes lang po ang pagsapagta. Ano yan? Kaya? Ah, Mas may discussion. ayaw nga na. Ano lang, itong foundation. Siya din ano mo lang. Pwede po kahit Bicol. Siguro sir, kwarta yan sa sekretary. 5 minutes lang po kayo, 5 minutes lang. Gawin na po kita sa Tapos tuyang dapat oras. magparakwenta ka itong numbers. Ay, kailangan yun sa mga May operation si pagtrabaho. Ang maintenance si pag-maintenance. Ay, 202. 202 eh, hindi naman 205. 202 talaga. 5 minutes lang. oral na lang daw. Ah, Kaya na nga sabi na. What is your yun na yan, pagkahanap may na performance by ano barangay. Is the Thursday Thursday. No, na kasi pagka-propose ka the purpose of is the purpose. Is the purpose of operation. So, ano ang purpose of operation? The purpose of operation. Ayan. So, ano nga, Operation ko yan. kung si Sais yung may pinaka, kayo na answer. for me, ako ma-decide, kung si ang may pinaka-tumpak na sagot, makaka-receive ng 100 pesos Gcash kada Kaya mo yan. barangay. Ayun. So, kapag may 2 barangay sa table, 2. Diba mo nanda? Purpose ka mo. Tig 100. So, magbangan-bangan na lang po. Anong purpose ng operation? Diba? Yan na. Tapos dapat mag-participate. Meron na Tapos, ka- Kalahi project. dapat mamatik ko na boss na lahat dyan. Ang maintenance, pag papapanatilit ka lang ng kaalisan ka. Trabaho na siya, ibig sabihin na siya. So, may-maintain mo ito. operation process. Oo, parang process siya. Operation. Pag maintenance, pag-maintain. Kapag itong project na meaning ko. Kasi ibig sabihin, Maintenance group. Grupo ba? So, kung sa kung gano'n nagkakasurundo, ano? Garo ang araw ganyan. Groupings naman ito. Pagsuon, siguro process ng pag-ano. Oo, group ko yan na ina-upload. Kasi group, ano yan, Kung sa ko yun, garo. dinadaraan yung sarap na May unity, garo araw ganyan. May ikwas ang dani, ibang parang chairman man dahil ngayon ikot tong mga ano, assistant. So, sila ang ma-maintenance kayo itong ano. Talaga yan, hindi ka tagahiling na sa proyekto para mahiling kung ano mga Gusto ko man di mag-aigaw din Lordji. Kaya na, marintig ka. Maintaining the ano, sa maintenance. Ayan. itong kaayusan kang project. Oo, ang gusto kayo nila, once na-install na yung project, dapat may maintain man ito. Itong papangalagaan ka kasi ginawa ito para sa proyekto. Kung papabayaan na lang, pagkardaan na lang, Pagkatapos, ano pabayaan? implement, yes, yung gusto ko Dapat na lang. so that is the difference in operation. Ano may na number di? Number 1 pa lang. Number 2 pa. Ano yan? Sa number 2, what is the Difference between operation. Ang operation niyan, yun lang dito. Ulit-ulit mo lang kayo. Pinano nilang day, parang ganun lang. Yung operations is pares din. Sa pagtrabaho. And yung maintenance man, dawa Si na. pag-invoice, Ibig kung sa, sabihin, kung sa pag-meeting, si pag-budgeting, si operation. Pero si... Medyo palang big day. Nakanood yan kasi pag Bakit ko yan? nag-upload yan at sa daw ko ba pero sa pinag-meeting yan. hanggang sa ma-approve na itong project. Yes, oo. Yung operation, bakit nawala? 1 minute. Number, Ano? number 2 pa lang sir, wait lang. Meron na pala ng batang nasuratan. Saan lang din? Maintaining na lang. Maintaining the Maintaining is process. Mabuti naman masabing building. Yan, Ano ay, yung hindi ko was siya? malaman Yung sa was project. pagkatapos. O yung project. Kasi yung sad is was number 3. What is the purpose of operating? Dua pa number 3. Okay, time's up. purpose niya. Ito para sa barangay. Ano na po, 202 na. Yan. Yung operation yung pag-install. Tapos So, operation na ano. bago po ipasa sa kuya, maapon na lang po ako.
magsimbag or magtaas na lang po ang gusto magsimbag ang ining mga kabutan na yaadit sa inyo. Okay, so sa inot, Kaya si pagtrabaho, si pag-operate. Purpose, ito man ang purpose kang project. Diba, sa tuyak ba? Okay, so, Si Ross na makatabang tumas. inot po is what is your understanding of the purpose of operation and maintenance? All the residents na meron. Sisay po. Ayan. Pasabi po kang barangay barangay San Joaquin. The maintenance naman, na pag naitaon na sa project, Ang maintenance group, ito yun yung grupo kang ano. na siya na ang Ay, gusto ko na Mapanatili ko na kaayusan niyo. Nasarong proyekto po ang operasyon sa kaangking tinana. Sinagawa Nasarong proyekto ang operasyon sa kaangking tinana. Sinagawa ang partner para mapakain sa sarong proyekto. Sabi ito na. Tama? kaya kasi, Tama. karamihan sa na lang kita. Next. Ay, number 1, meron. Number 1 pa din. For number 1, I'm here from Barangay Riveron po. Question number 1, what is your understanding of the purpose of operation and maintenance? So our answer is, based on our understanding, the purpose of operation is the process of a particular project, while the maintenance is the maintaining process of it. So that's why that too has a big involvement with each other. Thank you so much. What a nice answer. Cheer! Research lang kita yung Marika. So, dahil English sa simbang, pina-analyze ko sa utak ko kung tama ba ito or daita, ako na ang ano. Next. Durugo ang sakuyang ano, sakuyang ilong. It's a combination of general maintenance, management, training, budgeting, and business processes that are used collectional for the proper functioning of facilities. Uy! Grabe naman ang mga ano, ang mga simbag. Ay! Sige! Sige. Kita, lagi ko. Grabe, general combination of something. Our understanding about the purpose of operation and maintenance, operating or day-to-day for Nice lang, pagkas pero naiingat yung pagkapikat na lagi. Ay, number 1 lang po muna. Ayan. So, proceed na kita sa number 2. Thank you, ma'am. Thank you sa mga nagsimbag. May nagkarinig na ako na simbag na tama. Number 2, what is the difference between operation and maintenance? Kay sir po, ma'am. Tita Parks. Question, sir, 100. So, ang habang is what is the difference of between operation and maintenance. So, operation po yung pagpapadalagan ka sa project kasi ang maintenance po yung pangangalaga po yung pag-maintain po yung sa project na dinag sa project. Thank you so much. Thank you. So, tawag binuha naman. Tama kami. Ay, araw gani ha, abo, sumanggagana, apang ma-decide. Ikaw naman na siya tutarang digdig. Para mailig ko, mabasa ko taon-taon sa mga papel nito. And, check ko kung alin po talaga. Para dahil kita digdig huwag ka, ibang kulungan tinuon. Ayan. Sa bahay kayo pararehas man sana. Dapat imaman kami. Ay. Ayan. Sige. Next. Sisay pa po. What is the difference between the two? Bukan na, Jane? In English na? Hindi ka dyan nagsurat. Sige. Sa number 3 na kita. What is the purpose of operation and maintenance group? Group na po inihan. Siguro na ta. Ma'am Tita Marks din nila po.
Sa operations po sila na itong mawala itong The purpose of operations and maintenance group is to supervise and maintain the progress of ongoing project. Ongoing project. Next. Another one. Sisay pa po. Thank you, ma'am. Tama po ito rin. So, sir, lang po ulit sa dulo. So, Tita Mark, sunod din po sa inyong tan. Sa pagkakaintindi ko po, para mapagkatamanan ng sarong proyekto ni tama sinakma, kasi sa tamang pagmanihan na sayo sa rupong sub-project. Thank you so much. Tama po. Titi po sa inyong tan. Ma'am? ONM isa sa grupo o resolusyon na nilatalaga ng sub-project para mapanatili ang kaayusan at paggamit ng sub-project. Thank you so much. So, ayan na. Taramang mong po gabos ang satuyang mga simbag. Sir Nico, pakuha na lang po kang gabos na papel. Yan. So, ma-proceed na kita no, para makikita kung taramak ba talaga kita or tapos taon-taon, pagkataas ko, i-check ko, tapos kumawag mo na sa Gcash number. Lag mo na sa Gcash number. Lalag mo na po, Gcash. Yan, so ma-proceed na po kita yun. Sir, lalag mo yung Gcash mo. Sir. Siguro lang, din baka siguro rin nakapagod. Baka maling nga yun. Ano? Balik ka ang kasuro. Yan, thank you so much po sa pag-participate. So, hindi na po kita. Ang topic ko po muna is yung Module 1, which is the Introduction and Operations and Maintenance. Learning objectives. So, sa objectives po muna kita. Differentiate operations and maintenance. So, when we say objective, dapat po, bandang muli ang satuyang workshop, ang bandang muli ang satuyang pag-uuron is dapat maaraman pa po yung mga iniha to differentiate the two, operation and maintenance. Panduwa po is to define the purpose of operations and maintenance group in SP sustainability. And the last one is understand operation and maintenance concept and its legal basis. So, yan pong tulong iyan, mapag-uurulayan tayo niya. So, ano nga ba ang operation? Sino po ang pwedeng magbasa? Ay, Ate Joanne, ika na lang po. Operations. The proper and appropriate utilization and management of structures and facilities. Explain it. Explain. Sabi dapat. Inalit pa niya ito sa akin. Management, structures and facilities dapat pareho. Ayos na pagkakaiba or differences para sa akin. Pag-organize natin sa project. Thank you so much, Father. So, taramag na po ba ang simbagta doon sa kinilotang workshop? So, ang sabi dyan is the proper and appropriate utilization. So, from the word itself, proper. Tamang paggamit, wastong paggamit ng wastong paggamit ng proyekto na hindi binababa ni Kalaki. So, ayun po yun. And kung tama po ang ating pagpapahalaga sa structures and sa facilities. So, aram naman po natin, di ba? Double na po ang naitaong proyekto ni Kalaki.
facilities, mga amenities, commuting of barangay road, lahat po yun, di ba? Madami na. So dito sa operation, tamang paggamit, wastong paggamit at pangangalaga. While maintenance naman daw po is, sisi po mabasa. Anay! Ako na daw Dahil na ma-explain, promise. Wala na ma-explain. Basa lang. Natilona. Maintenance, the regular upkeep of structures and facilities to sustain its proper functioning for the delivery of services. Sige, pag sinabi ng mag-explain. So, maintenance naman daw po is regular upkeep of the structures and facilities to sustain its proper functioning for the delivery of services. So, ito na po yung pag-maintain, pag-sustain ng ating proyekto. Para saan? Para yung delivery of services po nito is mahaba ang span. Okay? Kaya tayo nagkakaroon ng maintenance is para pag ginamit po pa natin ulit, mahaba pang panahon ang magiging use niya sa atin. Diba? So para na naman kunwari may motorsiklo, sasakyan. Siyempre diba, tayo yung operator, tayo yung nag-ooperate, tayo yung nagmamaneho, diba? So, mahaba yung biyahe natin. So after all nun, pag-uwi mo sa bahay mo, syempre kailangan po natin i-check kung kamusta yung motor na ginamit natin. Di ba? Para saan? Para sa susunod na gagamitin natin siya, makita natin kung ano yung mga depekto, kung ano yung mga kailangan nating ayusin, kung nakita na natin yung gulong isput-put na kailangan na nating palitan. Yun lang po yun ha. So, operation and maintenance, kasali na din po dyan ang safeguard ng tao. Yung pagiging safe natin, di ba? Kaya natin i-maintain kasi alam natin na para sa to, para sa atin. Tayo lang din naman na makikinabang nito, kaya kailangan natin itong pangalagaan. So yun po ang operation and maintenance. Next, operation and maintenance of community infrastructure refer to activities that are undertaken to protect. Una, yan na, sinabi ko na, to protect, to care for, to fix, or repair any defects or damage in the infrastructure. So, ayan na, just like what I said a while ago, na kailangan lang po natin na pangalagaan, ingatan, ayusin ang mga proyektong ibinababa ni Kalahi. Kasi, kaya nga tayo nagsimula, di ba? Kaya tayo nagsimula para magkaroon ng proyekto is dahil kailangan natin siya. Di ba? Kaya tayo nagtatak ng participatory situational analysis kasi para to identify the needs of the barangays. So, para saan pa at hindi natin pangangalagaan to, di ba? Yan. So, dito nakalagay pa, with the objective of retaining or restoring it into a state where it can perform its required function. So, ayun na nga, kapag inalagaan natin, kapag inayos natin, i-make sure natin na aayusin natin siya dahil gusto natin ibalik sa kung ano ang function niya. No? So, kapag nakikita na natin na medyo alanganin na yung ating proyekto, medyo may problema na, ayusin na natin. Yung mga O&M group natin, tingnan na natin. And always dapat natin chine-check ang ating proyekto. No, tama ba o mali? Tama. Tama. Why is there a need for operation and maintenance group? Bakit daw kinakailangan ng operation and maintenance group? Bakit daw po? Para
ma-supervise o ma-maintain po ang mga project po natin. Thank you so much. Tama po ito. Para may mag-maintain at sa tuyang proyekto. So after completion of the sub-projects, all completed sub-projects shall be turned over by the Kalahi Seeds Barangay Sub-Project Management Committee or BSPNC to user groups within the community who will take over the actual operation and maintenance of the project. So, di ba, natatandaan po ninyo, nagkakaroon tayo ng pag-turnover, di ba, sa barangay. So, ayan na po yun. Tiniturnover na ni Kalahi ang proyekto sa barangay, sa BLGU, and ang BLGU naman po is tinatransfer na nila. Tiniturnover na po nila sa O&F group. Yun po yung cycle natin. Yan. The user groups, community groups, shall implement the O&M plan agreed upon during the proposal preparation stage. So, meron tayong mga legal basis in sustainability. Tatlo po yan. Una is local government code, KCNCDDP commitment to funding donors. Last one is KCNCDDP documents. So sa local government code, Book 1, Section 17, which is the basic social services and facilities, we already know on what we so-called, ano po, di ba, Mandanas ruling or devolution. So, di ba? Baka ko na nakakalam. Alam po ba natin yon? Yung devolution na magaganap? Mga kapitan? Wala nakakaalam ba? Wala? Na-devolve na nga yung iba, diba? So, ayan, sa local government code natin, yan na yung Mandanas ruling na kung saan si Kalahi, ibababa na yan sa local government unit. Wherein we will be an independent identity. So, magiging na tayo na yung mamamahala ng Kalahi. Kaya nga po kami nandito, laging nagpapaalala, laging nagpapa-workshop sa mga process ni Kalahi kasi at the end of the day, ano na po yan? Municipal-led na po tayo. Munisipyo na ang magpapalakad ng Kalahi. Institutionalization. Yan. Pangalawa naman is KCNCDDP commitments to funding donors. So, di ba, nung Tuesday, kung sino man po yung mga naka-attend dito last Tuesday, natapik na po ito ni AC Baby Jane, yung Key Performance Indicators. So, nakita po doon yung mga kakulangan natin, di ba? Which is, sino yung mga naka-attend dito nung Tuesday? Wala? Siguro wala. Ayan. So, di ba, sa Key Performance Indicators natin, may mga kababaihan po na kailangan during implementation. So, medyo bumagsak tayo ng konti doon. So, ayan. Ayan yung mga yung mga kailangan para sa pag-sustain ng ating proyekto. RPMO scorecard. Siyempre si RPMO, meron din niya ng mga tinitingnang score kung ang munisipyo, ang bawat barangay is na-achieve ba yung indicators na hinihingi ng region. Ayan, meron tayong mga documents dito, SIA, SPA, MPA. So, familiar naman po ata lahat dito, no? Kasi nagpapanotaryo tayo, meron tayong tinatawag na SPA yung sa project agreement. MPA, Mutual Partnership Agreement. So, ito pong mga ito, ayan sa nakikita nyo yan, ayan ang mga legal basis sa pag-sustain ng ating proyekto. Kasi, di ba, last na barangay accountability reporting namin, ako mismo, nagkandak sa barangay na hawak ko, binanggit ko po ulit doon kung ano yung mga commitments ni barangay na nakikita doon sa
mutual partnership agreement na meron tayo. Nakalagay po doon yung mga commitments ni DLGU, nakalagay doon yung commitments ni MLGU, BLGU, and yung Operation and Maintenance Group, nandun po yun. Kung babasahin lang po natin ulit yung ating mga agreements, nakapaloob po doon lahat. Kasi di ba may mga copy na din po yung barangay na ibinaba last year. So, meron na po tayo sa ating mga drawer. So, magtingin-tingin na lang po tayo kung ano nga ba yung mga commitments na paulit-ulit na din po namin binabanggit sa inyo. Yan. Next, dapat hindi mga engineer, ano? Organization Engineer. formation. Ano po yan? Ito. So, nakikita niyo may operation maintenance Mga team engineer and kaya, may mga operations and maintenance group. Mga Sa tingin niyo po, ano po yung pinagkaiba ng dalawa? Ayan. Operation and maintenance team sa operation and maintenance group. Ha! Hello! Ayan. Ano po sa iling mo ang pinagkaiba ng operation? Ano po? Operations and maintenance team. Ang operation and maintenance team, ito po siya ang sasaluya, structure ng mga community volunteers. Iba yan ang O&M chairman, may duwag O&M members. While sa operation and maintenance group, ayan na po, sukit na talaga ta. Sukit na ta po ng mga grupo para duman sa proyektong ito. Yan. So, gano'n na si pagpusuan. Si pagpusuduwa. Yan. So, yan po ito yun. So, si operation and maintenance team, ay, sorry. Ayan. Ang function po niya, initulo, determination of appropriate organization for O&M, organization of O&M group, preparation for O&M plan. So, si O&M team sila po sumagi po kang sa tuyang plano para sa operation and maintenance. Sila din ang mag-organize kang sa tuyang grupo. Na sila po suyawon dyan during meeting ta kung sisay po ang itatalagata na magiging O&M group. And especially, dapat ang mga itatalagata is ano? Interesado? Yes, tama. Interesado. Tapos, dapat, depende po ini sa barangay iyo. Depende po ini sa barangay kung sisay po ang itatap nila. Pero mas better, mas magayon kung ang itatap natin sa mga patrabaho natin is yung merong anong tawag dito? Kaalaman. Bukod sa may kaalaman, sila yung nakaka-benefits na malaki dun sa proyektong yun. Para diba, sila yung mismong mag-maintain na alam nila kung gano'ng mahirap, gano'ng ang kahirap ito i-implement. Yan. While ang operation and maintenance group naman, ayan na yung grupo na tinap natin. Na sila na ang mag-maintain ng ating proyekto sa habang panahon. Yan. Sa habang panahon, ano? Kasi nga, dapat, dapat, mininintay natin ang proyekto natin. Hindi sinabing, ngayon, nandito pa kami. Nakikita namin na, ayan, yung barangay, nakikita namin na nag-maintain kasi nandito kami. Nakikita pa namin, nagagabayan pa namin. Kasi po, ang kailangan dyan, kahit wala na kami, kaya po ninyong i-maintain ang proyektong ibinaba ni Karahi. Kaya tayo nagkaroon ng Operation and Maintenance Group. Nasasabutan man po? Yes po. Nasasabutan? Yes. Nasasabutan. Ako dahil makapot ulit ako. O&M team, ayan na po. So mga diniscuss ko pa sumago. Identifying the operations and maintenance requirements of the proposed projects at the project prioritization stage. Determining whether the community has capacity to manage the project after completion. Yan. Si O&M team, yung may members na dalawa, and si chairman, ayan, dapat ma-determine niya
whether ang community has the capacity to maintain the sub-project. Ano po? So, mahilig man po yan ni ONM na ang barangay may kaya may i-maintain. Kaya may magkaibang grupo na ma-maintain po ang samuyang proyekto. Last is assessing the sub-projects during the development stage to ensure sustainability. Yan. Ini na si ONM Group sa mga tigtalagata. A regular group of community volunteers responsible for the actual operation and maintenance of the sub-project. The community, with the assistance of the CEF and DF, shall determine the appropriate community association for ONM of the completed infrastructure sub-project. Yan. So, si ONM Group na ang mamamahala ng ating proyekto. And of course, si ONM Group, dapat lahat ng nangyayari sa pamiting nila, kasi nagkakaiba po dapat na meeting ang satuyang mga ONM Group. Bako lang po sinabi ng ONM Group, kung kailan ang kaipuhan, sa alam. Dahil po, nagkakaiba din po na meeting ang satuyang mga ONM Group. Na kung saan, kung may mga barangay assembly, may mga pamiting ng barangay officials, pwede po nila ilabi duman ang gabos na mga napagulayan nila. Kaipuhan din po maraman ng satuyang barangay officials kung ano na ang nangyayari ang satuyang proyekto. Tama po. Types of sub-projects and ONM groups in the KCNCDP experience. So, hindi na sa mga type of sub-projects ilan is public infrastructures. Sub-projects whose uses are more public in nature. Yan. So, last year, di ba, KCNCDP po kita AF. Ang mga proyekto kadakalan is mga more on nature. In nature, such as surface drainage, pathways, roads, bridges, school classrooms, daycare centers, and health center shall be turned over to barangay LGU. Ayan po, suinot ang types. Pangalawa, yan, maintenance. Tandaan po nito niya. Maintenance plans of this SP shall be mainstreamed in the Barangay LGU Development Plan. So ako po, nagpapaulit-ulit po ako sa barangay ko na ang satuyang proyekto last year and even yung ngayon na mga improvement ng Child Development Center natin is hopefully sa ating barangay action plan is ma-allocate na po, mailing na po duman na iwan ng allocated budget ang satuyang mga ONM group. Para iwa po kitang mapagkunan ki budget if ever po talaga nakaibuhan ta na iningo ayuson sa mga proyekto na ginawa sa to. Dahil po kita mataram na wala po kaming mapagkukuhanan ki budget. Sa'yo kami kaan makuha, wala naman titibagayan sa plano ni. Wala sa plano nito, aber. Diba? So, kay Ponta, ilaan ka po para mainita kung saan kita makuha. Kung saan, anong tawag dito? Saan nakapaloob si ONM Group na makuha, duman kita makuha kan sa tuyang budget. Iyon. Next. Ayan. Ayan na po itong mga ito. Roads, bridges, schools, health center, other public infrastructure. Yan, sinabi ko kasubago, ito turn over siya kay BLGU. Sunod, kay Sai ito turn over? Kay Sai? Kusog-kusog kay Sai? ONM Group. Tama, very good mo talaga mga nasa ino. Tanda ko natatakot sa likod. Yan, turn over to BLGU sa ONM Groups Association naman. Ayun, may natanong pa. ONM
of school classrooms and health centers shall be through the community school boards and health boards to be created during implementation. The roles of the community O&M groups, inila po. For these SPs are lobbying to the BLGU fund for O&M and seeing to it that the O&M plan is being executed. Yan. Di ba, kita as O&M team, nagigili po kita ng satuyang plano. Dapat, inimunta po kung ito ba is na-execute natin. May mga plano po kita, nag-ailin naman po ata natin sa mga plano tade. Iyo ba po? Yan. Hindi naman. So, patuloy naman na types of sub-projects, income generating sub-projects. Ano naman po sa inyo nito ang ibig sabihin ng income generating sub-projects? Ika po, ma. Hello. Income generating sub-projects that are income generating shall help us separate financial management system to ensure project sustainability. Thank you so much, ma'am, sa pagbasa po. Sisi po makapaliwanag. Income generating sub-projects. Hindi po. Hi, ma'am. Ika po, ma'am. Ay na. Okay, so sa income generating sub-projects, hindi naman po, so mga sub-projects na kung saan nagkakaiba po kita, income. O, income. Nasa inutan na baga, income. So, may mga projects po kita na pwede tapong pagkakitaan. Pero nakinig ko sila pagkakitaan, ano nga, sa diring bulsa tayo dahil po, yaon pa rin ang operation and maintenance group dyan. Sila po ang mamamahala kayan. So, dito po sa LGU San Fernando, sa munisipyo pa rin ng San Fernando, iba po bang mga income generating projects kita? Iba po ba? Ano po ito, ma'am? Meat processing, fish processing. Buena Vista, meat processing. Oh, very good. Perfect mo pala ng LGU ang San Fernando. Sirong. May income. Iba din may mga Sinilas. may mga dito, may mga na nga nito, so last year, so quarantine facility. Nag-income man po ito. Kami naman di kaya last time. Hindi po hundanin naman ito. Dahil ito pwede niyo sa mga aragatong income generating na sa projects. So mga 2 hours lang, pwede yan. Ayaw po. So yan ito, so panduwatang types of sub-projects. Yan. So sa income generating sub-projects, may water system, irrigation system, post-harvest facilities, energization, and public market. So ini po ang pwede kita makipag-collaborate sa BAWASA, BIA, BFA, DPA, and sa MBA. Yan po mga iyan. O&M Groups Formation. The composition of the O&M group may vary depending on the type of sub-project being operated and maintained. So, just like what I've said kanina, na nakadepende po sa tuyang mga proyekto ang itatalaga ng O&M group. Ayun. Dapat related man po, kung kunwari is
Ang proyekto tayo sa yan sa Tuyang Child Development Center. Sisay po ang mga tiktarapta dyan. BHW, CDW, PTA. Ayan po. So, may mga tikta talaga kita na arangta, dakulang po ang magiging participation nila sa tuyang proyekto. And they know how to manage and sustain the projects well. The ONM group may not be registered based on the decision in the community. So, sa mga ONM group na po ba dati, may mga naparegister po ba kita? Napa-accredit? Tayo. So, wala man pong problema. May or may not be registered. It depends po sa satuyang mga ONM group. Kung okay po sa po or even dahil. Pero, mas magayon po ang accredited, registered. Iyon. Dahil registration of the users groups with proper government regulatory agencies is preferred. It will enhance the opportunity for the group to access government support services for ONM. Ayan. So, ayan po, dakulang tabang kung registered and accredited po kita. Kasi, pwede po kita magtulong sa satuyang mga agency. Diba? Pwede kita makaagad kitabang. Bukod naman sa ONM group allocation ta, pwede po kita makaagad kitabang na medyo duro dakula. Pag-register kita. Iyan man po ang kinagayang pag-register. And accredited. Depending on the availability of the ONM funds and the ONM group, may open a separate bank account. So, nakadepende din po sa tuyang mga ONM group kung magkakaiba pa po kita kay another account. Bank account. However, the existing bank account of the LGU can be used. Pwede man po ito gamitin sa tuyang LGU na account. SPs that are income generating shall have a separate financial management systems to ensure project sustainability. So, dapat iwadin na po na financial management, separate financial management, ang satuyang mga income generating sa projects para ma-ensure na po ang satuyang pag-sustain ng proyekto. Ayan. Communities are taught to imbibe a culture of ONM and development undertakings on the premise that the sustainability of current and consequent sub-projects is an important indicator of community empowerment. Why involve communities in the management, operation, and maintenance of sub-project? At tandaan po, involve ang communities in the management, operation, and maintenance of SPs. Abot na naman ako, ano? Dahil naman nag-iirinig sa pool. Nanulo ka naman ako. Pag nagrama niya ako, maraming na ka naman ba? Nagigilid na. Kumain ako, nagduduman. Uy! Magilig sa ko! Ayan, agad po involved ang satuyang, si Sir na nakared. Ano po? Hi, Sir. Pwede po kita. At po involved ang community sa pag-manage and operation and maintenance of SPs po. Kasi po, communities, sindalin po ang magiginabang ng mga projects. Sa projects na itatabuhan talaga. Thank you po. Tama po ito na involve ang satuyang communities kasi kitaman po ang makikinabang at satuyang proyekto. So, ano nga po ang approach na gamitan? Anong approach? Community-driven approach.
Ayo, community driven. Community ang nagpapairo ng satuyang proyekto. Dahil po kita makakapatapos ng satuyang project kung wala ang community. Kung wala ang satuyang mga volunteers. Yan. So, ini na po, INOT is empower communities and reduce dependency. Increase sense of ownership and responsibility. Diba? Sense of ownership, dapat tataon na po kita ng process para at least diit, kaunti-kaunti, ano kita, na-adapta na po ang process ni Kalaki and tataon na po ang barangay na mag-function without us. Tataon na po ba ang barangay kahit wala na kami? Ano po? Kaya. Nakuso mo ng boses ka to. Kaya. Ayan. Aral ko na yung power niyan. Kaya kung sama-sama. Yan. Tama po talaga yan, ma'am. So, build on existing local knowledge and management capacities. So, gabos po kita, tatao man po kita mag-manage, di ba? Sa gabos sa bagay, tatao. Gabos sa bagay, tatao kita mag-manage. Kahit stress pa iyan, kung stress kita, kaya tayo manage ang sarili pa. So, hindi man sa operation maintenance or sa tuyang proyekto, nabibuild pa lalo, so aram ta sa pag-manage. Iyo, natatawan kita ki opportunity na pangalagaan ng satuyang proyekto. Ngunyan, nagkakaigwa pa kita lalo ki responsibility na so aram ta is mas madagdagan pa. And so mas madagdagan pa ito, dapat mas maitauta itong marahay sa satuyang komunidad. Last one, direct interest to have a well-maintained facilities. So, titrain niyo po kamuga boss para saan? Para mapaayos po ang satuyang facilities, ang satuyang communities. Because ang objectives ni Kalahi is, masala sa PNNP is, to lessen the number of, number of stunted children. Tapos sa NCDDT naman, to know sa budget, implementing, and sa pag-operate po kato, budgeting and planning. So, gabos po ito na aagihan ta. So, mas nagiging tatao kita gabos. Through Kalahi. So, ini po si ini si objectives ka to, nasabi ko na. Communities in targeted poor municipalities are empowered to achieve improved access to basic social services and to participate in more inclusive local planning, budgeting, and implementation. So, nasabi ko na po yun sa bago. Nagkakaiba kita ki participation when it comes to local planning, budgeting, and implementing. So, gabos po niya na agihan ta. Pagpaplano, na plano kita kung ano ang satuyang proyekto. Budgeting, ang satuyang mga treasurers, mas lalong naging tatao sa forms na ibinababa ni Kalahi when it comes to finance. And implementation, gabos po kita yakong dyan na ilinta. Even we are not the community volunteers or the laborers, and still, aram tapo na yakong kita permit sa implementation na yan. And then, tadayin na matatapos ang implementation kung wala budget. Walang participation. Walang participation ng barangay. Walang volunteer. Walang nag-iboki proposal. Correct? It is important to build community capacity for organizational planning and organizational development. Because no development project is ever designed to stay in a community forever. Upon exit, we need to ensure that the community will be able to continue and even enhance and strengthen further the lessons they have learned from the project.
Ayan na sa paulit-ulit kung tataramod niya. Apan exit na ako kapag wala na kami. Kapag municipal na. Dapat po i-ensure ta na ang barangay ta is kaya na i-continue ang yung sinimulan ni Kalahi. Kaya po, dapat tataunan kita, itatakbo natin yan sa ating mga isipan na dapat kaya minahin pag wala na ang Kalahi. Kahit wala na kami, tatao kami kagamos na force. Sa finance yan, sa mga documents, sa process, dapat po tatao na kita gabos. Ngunyan, paulit-ulit po kami nagtatabang sa ito, nagtuturo kung paano ang gibuhon. Hopefully na mailing na, ayan, tatao na ang barangay. Kahit talamin nyo na, mag-ipo ka naman yung arganin. O sige sir, sa aga ipapasa kita kay Puha na, uy, magayon na sa bagmante naman. Magayon na sa bagmante ang argato. Iyo sir, sa aga ipapasa mo na po. Takay Puha na po yan ang maray dyan. Kaya, at may nag-ano. Ano pa itong na-share mo, ma'am? Amayaman. Capacitating communities, including the owners, will prepare them to carry out needed activities to sustain the results of their efforts. Yan, next. Sustainability. KCN's sustainability requirements. Sustainability refers to the continued delivery of intended benefits over a long period beyond the life of the project. Capacity of a community to respond to development challenges in ways that will provide continuing benefit to its members. So ayan, kaya kita yung nagsusustain ng sapuyang proyekto para magamit na po ang sapuyang proyekto ng halawi na panahon. Dahil kita nag-implement ng sapuyang proyekto na aram ta, mayong mabibinipisyuhan. Dahil ka man sana magagamit someday, sayang lang kapag araw po ka ito ang mindset na. So ang mindset na, dapat kita gabos is mapapakinabangan ta ang proyekto kahit na ang mga magiging akit ta. Ito po ang mindset na. Na dapat may operation and maintenance group na mamamahalangkaan. Mas lalo mo yan, di ba, ang sakuyang mga proyekto is, ano po, may water system po kita. Dakulaon na responsibility ng barangay na iba pong water system. Kasi po ang pag-interkaan is, mapagal. Mapagal ang pag-maintain ng sa tuyang water system. Yaw na po dyan sa nagkakaibang problema, tating pupurutol na ang linya ng tubig. Na kami yung yaw na sa tulo na araw, wala na kaming tubig. Totoo iyan, nangyayari iyan sa muya. Nawala na ang arong may tubig. Tapos ma-report na ako sa LGU. Ano na nangyayari dito? Nawala kaming tubig. Tapos ma-respond din na naman. Mahiling na naman na may pinurutol. May tinuro, may hinatik po baga. Yan. So, dapat ang ONM group na po, na may make sure ta na gabos sa proyekto is nasusupervise na pong maray. Yan. Yan na po. Sustainability and evaluation. So, sustainability evaluation, ini po yan ha. Definition. A mechanism which determines the functionality of completed sub-projects in the resulting benefits derived from the sub-projects. Ang objectives niya is assess sustainability performance and actual utilization of